huli po. Thank you. Sabi ko na may tilapia eh. Kasi nahinginain ang damo eh. Tilapia muna, mamaya na yung roho. Ang laki oh. Wow, kalating kilo. Thank you Lord. Oh, double tama. Buntot tsaka ano. Umano pala, dahil na buntot. Laki po oh. Thank you. Tago-tago na kami natin. Bigat. Kalating kilo ah. Mga kadiskarte oh. Laki ng ahas dito. Pinagunusan. Ito oh. Oh, haba oh, bago lang po. Di pa po lapan tama oh. So malaki na. Halos nasa 2 fingers mahigit na po yung katawan niya, nasa 3 fingers na. Kulang 3 fingers po yung kanyang katawan oh. Buong buo po oh. Nasa damuhan. Diyan ka na. Wala ka sana dito. Matapakan pa kita, alis na tayo dito. So ayan mga kadiskartig, magpalang araw naman po sa ating lahat. Another day, another tanghali. So 11 ng umaga po. Ayan. So magbabakasakali tayo dito sa may ilog namin. At tingin-tingin tayo baka dito makakaswerte pa tayo. Medyo walang hangin pa dito sa may gawin na to. Ayan o. Hindi masyado mahangin pa. Sana dito mayroon. Walain tayo. Para tayo ng mga pesto natin. So yung motor doon ko lang iniwan. Naglakad tayo dito sa bandang gilid. Sa kamayaan tayo. Meron po dito. Sana madali natin. Paramdam na sana. Naramdam natin, nakita natin nung hindi pa tayo naka-ready. Talaga naman. May isda talaga dito. Paramdam pagka hindi pa tayo naka-ready. Ano pa naman yan? Huli po. Uy, lakas. Grabe. Oh, lakas naman ito. Hindi na magkalaki yan. Lakas-lakas na. Grabe. Hindi ko magwala ah. Kala mo ba naman higanti ka na? Ikon ka pa lang naman report. Report ah, 1 kilo na pala. 1 kilo na po pala, kaya pala ang lakas. Thank you Lord. Paunang blessing na tayo. Salamat po. Paunang blessing na. Mahangin na naman kasi. Horo-horo lang tayo. Pag may tilapia, okay. Kaya common. Mas maganda yun. Lakas-lakas. Ano ba yan? Ayan, dyan ka.
shield kita sa aking fish net. Ayan. Para wala kang kawala. Okay, may pawalang blessing na tayo. Thank you po. Yung 1 kilo first catch. Hatching po pa tayo. Meron pa sana. Tuloy-tuloy lang. Bawat tirahin lang sana natin itamaan natin para tuloy-tuloy ang ating blessing. Nakaraan po yung namaril tayo lagi po tayong nakakawala. Kakatakas yung huli natin. Patulong pa tayo sima. Kaya sana pagkataon ito panay huli natin. Saan ba? Saan nawawala? Saan makita kita mabuti? Mamaya janitor ka pa Okay, huli. Huwag ka matatanggal sumabit na naman. Sumabit na naman. Yun. Thank you po at another blessing. Kahit puro sabit. Yeah. Nalit-lit lang to. Ito is kalahati mahigit lang. Ayun, 1 kilo po. Blessing pa rin. Kita tatatanggihan. So lahat po nang nahuhuli ko dun at wala po tayo natitirahan lagi. Pag nahuli ko po ngayon, may hapon lang po may maghahanap na. Hindi po tayo nauubusan ng hindi po tayo na-istakan ng isda. Yung hito ko nga po wala na po yung malalaki. Nag-stop na rin po ako, wala na hito natin. Nagtira lang ako konti pang ulam-ulam. Marami tayo suki sa isda. Kahit ganitong isda po marami po tayong bayar niyan. Sa gusto nilang ulam. Kung saan sila nagtatanong. Ayan, thank you po. Wala na dito. Isang putok lang natin kasi pag kumaluskos po yan. Alam niyo naman yung masyadong mailap. Kaya asog na naman tayo. Kita ulit tayo. Sige lang. Lumabas lang kayo. Huli again. Ako, natanggal pa. Tanggal po. Sayang.
Bali. Meron pa naman yan. Oh no, malaki-laki ito kaysa doon sa isa na yun na inabangan ko. Ayan na. Naku, sumabit na nga. Buti na. Comfort naman to, mahigit kaysa doon sa isa dyan kanina. Tatlong guhit pa lang yan. Ito kalahati na pala. Good size na po eh. Ito. Nahuli rin kita. Silid. Tatlo. So, nasa 2.5 na po ito. Timbang nito. Tayo dito sa isang spot natin. Sugas. Masyado na pong mahangin dun. Kung tayo ulit sa may recrap. Baka dun po ay swerting pa tayo. Kahit tatlo lang uli good size naman po. Tayo lugi. Sana meron pa ron. Ito lang. Kumanda ka. Nakita ko na yung mata mo eh. Sana madali kita. Di ba kita eh. Saan ba? Ako nawawala. Bilis. Pakita na maganda. Sige na. Wala na naman. Huli na po. Okay. Malaki ka na, kaso sumabit ka pa. Thank you. Diba, tilapia yung pakay ko muna. Huwag mo na yung mga roho. Pag walang iba, pwede na kayo. Pero hanggat maaari, tilapia. Thank you. Good size. Wow. Uy. Thank you po. Okay, oh. Nagtago ang aking palad. Thank you, laki, yes. Thank you po, sulit na naman. Talagang para sa atin ito. Yun.
Okay. Sabing ka talaga. Thank you. Thank you, thank you. Yeah. Okay, yung isda po natin huli na sa cooler na. Ito dun. Tingnan natin dito, baka mayroon pa. Liit. Tinaturo ako. Patok. Hindi naman ito batok kasi naka-ano pa. Kalpas pa eh. Malupot pa. Malupot lang po, malupot. Ano ba naman to? Po yung sima ko, sima na naman na na-disgrasya. Isda nasa gilid, yung sima na-disgrasya na naman. Ay nako, kalahating kilo pa lang eh, disgrasya na naman. Naku, naputod na. Wala na. Nadisgrasya na naman po yung sima natin. Malalam po yan eh. Yan po yung nakaraan na dinusong ko. Pagod na ako eh. Kabuhol.
ayan, wala na naman. Sana wala nang hangin. Suguli tayo. Meron dun. Roho nga lang. Pero pwede na to. Pwede na yan. Kang papalupot ah. Naman. May tilapia rito. Maraming rohos. Pero yung tilapia ipakay ko. Sayang yung tilapia. Mamaya na yung roho. Tilapia muna. Mukhang malaki na to eh. Ano ba? Yun, ang laki nga. Huli po. Thank you. Sabi ko na may tilapia eh. Kasi nahinginain ang damo eh. Tilapia muna. Mamaya na yung roho. Ang laki oh. Wow, kalating kilo. Thank you Lord. Oh, double tama. Buntot tsaka ano. Umano pala, hanggang na, buntot. Laki po oh. Thank you. Tago-tago na may kamay natin. Bigat. Kalating kilo ah. Thank you po. Talagang maswerte tayo. Marami pong roho kaso kailangan unahin natin tilapia. Okay. Hirap lang umakyat dito. Madulas. Dagdag pa rin. Sige po. Wala ng roho ay tilapia. Roho naman. Lalaki, sayang naman. Pag ganyan kalalaki ayaw ang pabo natin yan. Hindi. Kailangan ay mahuli natin yan. Medyo layo-layo pero kaya. Lapitan na lang natin para walang kawala kasi sumasabit po eh. Dami oh. Hawak yata. Dami. Lapitan ko. Pwede na itong mga roho na to. Wala nang pili-pili hanggat walang tilapia. Ang lalaki naman po ng roho eh. Pili tayo pinakamalaki. Sayang eh.
Huliin ang pinakamalaki. Ito na lang. Ikaw na lang. Ikaw napili ko eh. Okay. Laki po nung ahas dito pinaggunusan, no? Ayun, no? Bago lang. Sana wala ka rito. At baka matapakan pa kita. Laki po. Nasa 1 kilo na rin to. Puro dugo. Dapat na naman po tayo mga kadiskarte. Akala imposible basta't pinagkaloob sa atin ang grasya. Basta't pinagkaloob sa atin ang swerte, wala talaga imposible. Mga kadiskarte, oh, laki ng ahas dito pinaggunusan. Ito oh, haba oh, bago lang po. Dito po lapan tama oh. So malaki na, halos nasa 2 fingers mahigit na po yung katawan niya, nasa 3 fingers na. Kulang 3 fingers po yung kanyang katawan oh. Buong buo po oh. Nasa damuhan. Diyan ka na, wala ka sana dito. Matapakan pa kita, alis na tayo dito. Parang uulan na at may lakad pa rin naman tayo. So may order sa atin yung subscriber natin ng airgun. Kaya kukuha natin ngayon para makita niya. Mukhang uulan na po. Pangit na rin naman ang panahon. Sunod na lang tayo pumunta rin sa dulo. Marami pa sana tayong pupunta eh. Kaya lang sunod na lang. Jackpot na rin tayo eh. Oh, wala. Bumabagsak na po rin. Ayan, matik na po. Oh my gosh. Ayan tayo at maka tayo pa iabutan ng ulan. Starte. Jackpot na naman tayo. Jackpot naman. Good catch. Sige, panghinga muna natin kung ilan. Tansya ko po 4. 4 na kilo po sigurado. Sure po yun. Bumagsak na yung ulan. Isan mo. Ito ulan na. Yun na yung ulan. Uy, 4 nga mahigit po. Oh. Wow. Thank you. So ayan, at uulan na po. Okay. Let's go na. Bubagsak na yung ulan. Good videos na naman po. Jackpot naman tayo kahit bigla po umulan, no? Grabe, umulan po bigla. Ayan. So hindi naman po masama ang huli natin. Talagang 4 na kilo mahigit po. So mag-aalas 2 na po nito. Kasi alas 11 po mahigit tayo pumunta rito. So dito lang ulit tayo sa may tulay. Hindi naman tayo lumayo. Kaya yun lang sa bahay ko sa kabila.
Ayos na naman po ang lakad natin mga kadiskarte. Jackpot na naman po. So salamat po ng marami. At walang sawa yung pagsubaybay sa aking YouTube channel. So salamat po ng marami. So pasensya na po at hindi na po ako makapag-shoutout dahil napakarami na po natin na papashoutout. Hindi na po ako makapag-edit. Talagang marami pong gawain, busy po. Kaya pasensya na po sa mga late ko pong reply po sa inyong mga comment. Pero pinipilit ko pa rin pong mag-reply. So thank you very much po sa inyo lahat. At wag po sana kayo magsasawa at laging sa pagtangkilik ng aking YouTube channel. So salamat po ng marami sa inyo lahat. Hanggang sa muli sa next vlog. Bye.